Madilim na gubat. Tumambad ang isang madilim at masukal na kagubatan. Sa gitna nito, nakagapos si Florante sa isang puno, mahina at puno ng sugat. Ang tunog ng mga ibon at hangin ay umaalingaw-ngaw. O langit, ba't ganito kalupit ang aking sinapit? Ang Albanyang pinapamunuan ng isang taksil. Ako'y tinapon sa gitna ng gubat upang magdusa. Anong pagsubok ito? Isang lalaking bihag ng kapalaran. Tila pinabayaan ng langit. Hindi ko siya kaawat, ngunit nararapat ko ba siyang tulungan? Tubig, kawan mo ako, estranghero. Huwag kang matakot, ako'y hindi kaaway. Sa palasyo ng Albania, nakaupo sa trono si Adolfo. May kasamang mga alagad na alipin sa kanyang kapangyarihan. Sa wakas, ako na ang makapangyarihan sa Albania. Si Florante, wala na upang hadlangan ako at si Laura ay magiging akin. Ngunit biglang pumasok si Laura, mahigpit na tumutol. Maya, hindi kita ibigin, Adolfo. Mas gugustuhin kong pang mamatay kaysa maging asawa mo. Wala kang pagpipilian, Laura. Akong hari ngayon. Sa isang madilim na silid, si Laura ay nakakulong. Biglang papasok si Flerida, may dalang espada. Huwag kang matakot, Laura. Tapos na ang paghihirap mo. Pupuksain ko si Adolfo. Salamat, Clarida. Ikaw ang ilaw ko sa dilim. Biglang papasok si Adolfo. Ngunit bago pa siya makapagsalita, tinaga siya ni Flerida. Agad itong bumagsak, patay. Sa gubat, patuloy na nagpapahinga si Florante nang biglang marinig ang isang pamilyar na tinig. Florante, ikaw nga ba ito? Laura, akala ko'y wala na akong pag-asa pang makita kang muli. Sa wakas, malayo na tayo. Tapos ng ating pag-uusap. Sa wakas, salamat sa kapayapaan na Ang naghihintay. sa ating lahat. Sa palasyo, muling ibinalik sa trono sina Florante at Laura. Ang bayan ay nagdiwang ng kanilang pagbabalik. Pananatilihin natin ang kapayapaan at katarungan sa Albania. Hindi na muling manaig ang kasamahan. Ako'y laging nasa iyong tabi, Florante. Magkasama nating pangangalagaan ang ating bayan.